push. Oo. Pag sinulo ka, hindi pa kasagad. Tara ka lalim. Sige, sige. Tara ka lalim. Oo. Ngayon, dito ka. Sige. Sige, dito ka. Okay yan tita, 132/80. Sige, dito yun. Yes, yeah. Sige na to. Sige na. David lang, minute lang. Doon ka malakad kang David, di ba? Mali. Di ba po? Matumbay ko ito. Sige. May naya pa daw. May pamersa po ito. Matumbay ito. Hops. Step me. Step. Yan. Step me ito. Yan. Ito. Balance. Step. Step. Balance. Step. Balance. Step. Balance. Step. Sabi balance, brother na. So, step. Balance. Ano yung balance na? Kaya ka ba mamirapal? Pati itong baka, tandaan mo. Wala yung balance eh. Sige, step. Sige, step. Yan. Balance mo yan. Oh, sige. Sige. Banking. Yan. Oh. Sige, baga, banking. Sige, let's go. Yan. Sige. Yan. Sige. Buong ka rin. Yan. Buong ka rin. Kalakalalin mo na yan. Hop. Hindi pa. Hindi ka bagya. Position. Garo ka na. Sige. Yan ka na. Lalaw. Huwag mo na. Very good. Yan. So, pag nilalakad ka, Brad, na yan. Pataway ba lang? Pataway ba? Okay. Step. Balance. Mali yung balance. Diretso mo na. Mag-stop ka na pare na. Relax ka mo. Pag nilalakad ka. Sige, hindi ka lumakad. Yan. Sige na. Oops. Yung bitis mo, may papakat. Straight body ka. Straight body. Tapos dawi ka, bala mo, drive. Yan. Babalan. Sige. Step. Sige. May pakapakat. Daot mo yan. Yan. Sige. Yan. Okay, balance. Balance ka ba? Balance. O, step. Body. Balance. Step. Balance. O, sige. Dali ka. Sige. O. Bayo na. Sige, step. Straight mo yung katawan mo tayo. Pambitis. Sige, step. Sige, balance na. Step. Step eh. Balance. Step. Balance. Ano yung papakat pare? Itong baka pare. Kailangan mo na eh. Kasi back-step kaya ka mag-step. Ano yung papakat? Itong baka. Sige, step na ka rin. Daw, may step. Yan. Good. Sinawat na yan. Yan. Parang kayo na lang ba? Ano yung parang yan? Yes. Yan. Good. Malaw iya lang. Sige, tapos ka mag-iya. Sige, tapos mag-iya. Yan. Yan. Diretso ka ba? Yan. Wow, galing. Okay? Pero, kaya ka magsiguradong ikandili. Ayan di, kakamuha ng Tandaanan Philippines. mo. Ay, Diyos ko. Kahit siya may tumba ka pare ko, wala tayo ng pag-gas. Hindi mo? Very good. Tapos, tulog ka pa sa bayo. Okay? Okay, sige. Tulog ka pa sa bayo. Tigdo ka pa sa bayo. Nakakalala na yan. Tanggawa mo natin. Tanggawa mo. Very good. Straight body ka. Yan. Sige, ulo ka pare. Okay, very good. Sige, malalim. May tumpa par na eh. Sige par. Last na muna par. Sige, ulo ka. Very good. Relax. Relax ka mo. Okay. Sige, okay na pare.
A. A. E. I. O. U. Manggepeng. Thank you, Lord. Botaya ka na isang mga opya. Ang tanda niya akin. Patas, patas. Wow. Hold. Hold. Hold, kaya pa sa mga. Meron ko na lugar kay me, haguran may gulot. Sweet. Basta video mo yung 1 minute mo. Kamit-kamit ka na yung... Yeah. Oh. Isa na ka. Isa na eh. Ang pamuloreta ng buwan ng makanya, no? Yan ang... Wala makalbag lang. Ano na ba yung pakilos eh? Mandali na. Saan yan? Subukan mo tayo. So, walang pagsara. Okay? So, ito ang target natin. Sasara natin, ha? Kaya, na. So, walang pagsara ito, ha? Hindi ko rin yung isasa. Hindi pala gagawin. Ano gagawin? Hindi pala gagawin. Yeah. Isi mo pare, ha? Ha? Isi mo, Tagalog ka. Kung hindi ka niya, Tagalog ka niya. Kaya ata piniplas yung ganun ba? Parang sanay pa. So, gagawin ko. Gawin mo ito na siya. Oo. Ginagawa mo. Ano ba yan? Ganabin ka. Tatamad. Buta yung pagkapay na ako pa. Bukas may gawan ng kalako. Kasi lang ako gawan. Dahil kung ako man, siyempre, paggawa mo natin. Kaya, hindi mo gawan mo na. Subukan mo ba yun? Ay, bakit ba? Kumano yan naman mo? Buli mo rin makakapakin ng yamo yan. Naman niya, wala yun. Hindi ba ng pera yan eh? Ha? Uy, may lila ka ma? Bakit? Huwag ka lang tangkot mo. Malungkot ka eh. Ha? Malungkot ka. Kapagayan, ha? Kapagayan mo itong gawa ito. Diba? Oh. Yay. Datang archive kay Facebook, datang maglagutok. Ilagutok eh. Stop na mo yun, bawal mo. Therapy ka lang. Ba na eh? Pagkakita mo yun, hindi ako. Yun, yung takanabay na. Malak. Malak maglakad na. Atay. Dapat sakit dyan, sakit. Sandin yung Mandilo ya. Bukas sa liya Mandilo. Bukas ang net ay. Oo. Yung meron ko sa Mandilo.
Ayos ba ba? Mas magulo lang. Hindi ko pa lotion. Sa pambuho, ano ito? Ano? Ayan. Ito yung mga kumain na mas welo. Di tayo? Ayan pa mag-try. Yeah. Diba? Kaya nga na. Lusog. Ba't na yan? Ba't tayo saglit? Eh, mo na. Kaya ay direct yung bayag na. Ay, gas na. Ano ko ba? Ay, ano, parang naman dapat yan ba? Nagkaswelo ka. Sige, bukod siya. Continue. Ilan minute lang? 1 minute? 42. 42. Pagka pati mo, pagka 1 minute, mas pati, sinin mo yan. Hold! Ginigin mo naman na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, plus 1. Then, relax. Hindi malalim. Sige pa. Sige pa. Okay na. Dali ka bilingan na. Okay, pare. Basta mag-ano lang. Continue lang. Relax. Matay ulit, sige. Cut muna. Papas na ka, Beng? Ha? Beng? Beng, nagpapas na ka? Ano? Ito yung balo. Bakit lagi yun?
Ay, natutuda. Ay, Kaya namin yan ng dinner ko dyan. okay na lang. Pamilit na ba yan? 2. Kulang pa, tama na. Yo. 2. Walang pagdalawa no? Ito walang gumagalawa no? Diba? One. 2. Okay na to? 3, kaya mo? Bukasan mo? Dos lang ha? So okay na kuya? Dos. Thanks. See. Bob. Buta, may tena kaya kalalaw eh, makabidyo ka. Kailaman. Kisme pa! Kisme ang Kisme, what video? Wow, nakanong tinagigis. Kisme pa. Love you. Uy, sweet da. Malibat-tua. Bawa mo ng sinan kaya. Ewan ko na makaya ko na makaya. Ikaw ko na makaya dito kaya. Gawang kanta. Love you. Love you to. Ano.